our channel. Hi, I'm Sini. I'm Ria. And I'm Rinoa. So today, ang ituturo namin magiging sa inyo ay kung paano gumawa ng pork and shrimp siomai. Naisip ko kasi na magbigay ng mga recipes na pwede ninyong inegosyo o ipandagdag sa mga income natin, no? Mga racket natin, mga mamshies. Since nakikita ko mostly sa newsfeed ko na maraming nagtatanong kung ano kaya ang magandang inegosyo ngayon. So unahin natin ang siomai at sa mga susunod na araw, marami pa akong ideas na naiisip na pwede nyong pagkakitaan. So yun, hindi ko na patatagalin pa. Let's start na. At itong siomai na to ay napakasarap. Ayan. So ito ang aming mga ingredients. Kalahating kilong pork giniling, 100 grams of shrimp, 1 carrot, 1 onion, 30 grams garlic, 1 piece celery, molo wrapper, 1 tablespoon cornstarch, and 1 tablespoon all-purpose flour, 1 piece egg, 100 grams mushrooms, 1/4 teaspoon salt, and 1/4 teaspoon pepper. So, umpisa na natin, ano? Okay. So, pwede natin gamitan ng food processor or pwede rin naman gamitan nitong food grinder, no? Pero sa ngayon, ang prefer ko, gumamit tayo ng food grinder para mas masarap durug at halong-halo talaga yung ating siomai. Pero kung wala kayong food grinder, pwede naman na pupunta kayo sa palengke. Pinapasuyo rin namin dati sa palengke ng mama ko nung bata ako. Pinapasabay-sabay namin yun na pinapagiling sa palengke. Or if wala, food processor na lang. Or kung wala pa rin kayong food processor, pwede naman kutsilyo, hiwain nyo ng pinong-pino yung mga ingredients para masarap. Kasi ang hirap naman na kapag kumain sila ng siomai, mas malaki pa yung butil ng sibuyas o ng bawang or ng carrots dun sa pork and dun sa shrimp natin. So, umpisahan na natin. So, okay, lalagay ako ng konting shrimp muna. And then, konting pork. Ayan, kung nakikita nyo, kumakatas na yung shrimp. Nagigiling na siya. So, ayan, kung nakikita nyo, nag-uumpisa na siyang magiling. Ayan. So, nilagay ko after ng shrimp, pork, and then nilagyan ko ng carrots. Then, sibuyas. So, ayan. So, ayan. Nilagyan natin yung carrots. Masama na siya. So, ayan. Unti-unti, nilalagay ko sa food grinder yung mga ingredients. Alternate, naglagay ako ng carrots, maglalagay naman ako ng pork, and then maglalagay ako ng shrimp, and then maglalagay ako ng onion, and then maglalagay ako ng butter, and then yung celery. Para nami-mix na sila. So, ayan, lalagyan ko rin siya ng mushrooms. Effort lang siya, pero masarap yung mga labasan niya. So, after ng salt and pepper, ilalagay na natin yung 1 tablespoon flour and cornstarch. Then, haluin na natin. So, pagkatapos nating haluin, ilagay naman natin ang isang pirasong itlog. Ayan. Oops, sorry. Sorry po nasama. Okay. It is so yummy. So, ayan. So, haluin muna natin siya. So, haluan muna natin mabuti. Hanggang sa ma-mix na yan. Okay?
So, antayin lang natin, natakpan lang natin to ng cling wrap. Then, antayin lang natin na lumasa na siya. So, kailangan mas masarap kasi medyo meron natin siyang ibalot sa molo wrapper. Antayin na tayo ng mga 30 minutes bago natin siya ilagay sa molo wrapper. A few moments later. Okay, so ito na siya. At ayan, ginupitan ko yung molo wrapper, tinanggalan ko ng kanto. So, ngayon, babalot na tayo. 1 tablespoon yung gagamitin ko. Pero para mabilisan lang, tinuro ko lang po yung recipe. Ito ay kakainin namin ngayon dahil nagugutom na kami. Actually, so ganyan. Parang flour lang po. Tcharam! Tcharam! Ayan, if may mga suggestion po kayo kung ano pa yung gusto nyo na ituro ko sa inyo, or anong recipe yung gusto nyo na i-share namin with you guys, ayan, sabihan nyo lang po kami. I'm happy na i-share po sa inyo kung ano mang kaalaman ang nalalaman ko. Ayan. Malinis po yung kamay ko, tsaka kami lang po yung kakain ito. Ay, mas cute pala pag maraming kurot. So, yun. Wow, cute naman ang gawa ng anak ko. O, diba? Mas magaling pa magbalot ng ano yung mga anak ko sa akin. Actually, 8 years ago, nagtinda na rin po ako ng mga siomai sa tapat ng bahay namin, champurado. Nagbabahay-bahayan pa po kami ng mister ko. Mahilig kasi talaga ako magluto, tapos gusto ko maraming tumitikim, ganyan. So yun, nagbenta ako sa labas ng bahay namin. Ayan, champurado, siomai, flying saucer, waffles, ayan. Katulong ko sila na naglalaro kami, ayan. So cute. At saka ang gandang bonding din ng nitong mga ginagawa natin, lalo na kung may mga anak po kayo. So yun, ito na yung pinaka-bonding namin mag-iina. Talaga na every time na may lulutuin ako, every time na may gagawin ako sa kusina, or whatever it is na gagawin ko, lagi kabuntot ko po itong dalawang to, tumutulong sila sa akin. Ayan. Kasi bihira lang din silang mag-gadgets dahil bawal sa akin yung mag-gadgets sila. Para sila maka-gadgets, kailangan magsipag muna sila. Kailangan gumising sila ng maaga. Kailangan magumising sila ng kwarto. At kailangan mag-aral muna sila. So, yun yung pinaka-reward nila. So, yun yung ginagawa ko. 1, kurot lang ako. 4 siya. So, parang nagiging square lang. And then, titiklop lang natin yung gilid. Ganun. Nakuha ko idea sa anak ko. Ayan. So, wow. Mas masarap to kung lutuin na rin natin right after, no? Steam natin siya. Tapos, syempre, ang sausawan nito is toyo, calamansi, and chili garlic. Ayan. Pwede nyo rin nga pala siyang lagyan ng singkamas for extender, no? Pero ako, yung extender, pinaka-extender ko is yung mushroom. So, lahat kaming mag-iina, favorite ito. Pati asawa ko, as in. Yan. Okay na. Last na ha. Sayang to, simutin natin. Alright. Okay. So, ngayon, isasalang na natin siya sa steamer. A few moments later. Okay. So, tikman na natin. Hello. Ayan. So, be careful lang, mainit ha. Okay, sure. Alam niyo bang favorite food ko to? 50 plus na siomai. Nauubos ko in one sitting. Ay, hindi ko pa pala nagagawin na kalamansi. Calamansi. Okay, I'll wait for that. So, Ba't ang ganda naman yun? lagi mo lang sinasabi yun. Can we have another chili? Okay. Alright, there you go. There you go, there you go, there That's you a go. lot of chili. Wow. I love Let's it. taste it. May iba sa chili, lalo na yung gawa namin. Okay. Mmm. Ang sarap. Mmm.
Sarap. Sarap. Sarap ah. Salami. Sorry, grabe sumubo. Buo. Ikaw? Ako yun. Hindi na pinapati-pati. Ah! Ayan. Hindi mo na nasa stainer. I want. Gusto ko yan. Look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Bago-bago kami. Lahat ng pagkain, sinusubo sa akin. Sweet. Sweet. Add more chili para mas masarap ang buhay. Ayan. Uy, wala na, that's mine. Oh! No! No, this is mine. Ano ah? Ang bilis niyong kumain. Nakakainis kayo. Meron pa isa lang? Ilan pa yun? Grabe sila. Ang only bilis ate nilang like kumain. 6. Humingi pa naman ako ng spoon and fork para kasi gusto ko yung chili garlic. Sinasabaw ko. No. Ang tawag, sinasabaw ko sa loob ng siomai. 12. Ganito ako kumain talaga ng siomai. Ayan. There are 10. 12 pieces left. Ating kapatid dun sa 12 pieces. De 3, 6, 9, 12. Yeah. Magkatatlo tayo dun ha. Yeah. Hindi, nauna yata ko yung kumain kanina so 4 sa akin. Just kidding. So, ayan guys. Kumakain na sila ang matatakaw kong pamilya. Ay, dito lang. Galit to. Ang pansin niya. Suyo. Sarap. Yan na yung yung last batch na inantay namin. Ayan, anong oras na? 2:15 ng madaling araw. Very good. Grabe yung mga trick naming pamilya, no? Mm. Sino nakaka-relate? Kung nakaka-relate kayo, comment kayo sa baba na anytime kayo magutom kahit madaling araw, sige sa luto, sige sa kain. Grabe. Ay, nako. Pero masaya, diba? Ayan, at least bonding. Ayan. Okay, guys, please, thank you for watching. Please don't forget to like, share, And subscribe! sharing is caring, remember? Yeah, share is caring. So please, yung isang share nyo ng mga videos namin, isang share nyo sa Facebook account ninyo is malaking bagay Malaking na bagay po. Yes. Salamat. Thank you. Thank you po. Bye-bye. Bye-bye.